Yan. Ganda. Nahulog yung cellphone ko, patay. Oh, yan. Lilit kaya ang tiyan nito. Ulit ba ang tiyan? Ay, ayokong tingnan sa baba. Bahay. Buong bahay lang. Tugtog ng mundo. Mm-mm. Yan guys, sulit ang aming pagod ni Manay Jen dahil nakakyat na rin kami sa lugar na kung saan. Isa sa pinakamagandang tanawin dito sa La Trinidad, ang Tower of La Trinidad, Bangat. Come on, come on. Dito na ba tayo? Hindi ko. Ayan na. Tayo. So, parang tubig. Di mo sinabing, gara rin sana ako. Sana, hiram mo na ako kay Jordan. Talaga? Ikaw na. Ikaw din namumula. Namumula dahil sa ginagamit. Bukas, sunog na. Sunog na. Mahingitim na. Inom mo.
ang daan. Uy, ayun nga. Ay, mas malayo pa ang akit. Susurkatin natin. Tingnan mo, oh. Kikita mo yung daan na yun? Oh, layo pa. Baka pa ganun pa tayo, malayo. Doon na tayo, bumalik na tayo sa dati. Malayo pa din. Oh, ayun pa yung pines. Oh. Mama siya pampadpad. Picture ka dyan. 1, 2, 3. Tapos na. Habang nagsasabi yung bunganga. Ang photographer na Oh. parang may ano eh. Oh, ano tapos na. guys? Pauwi na po tayo, bababa na po tayo. Naku po, Lord. Nakakatakot. Bumaba. Napakataas. Ikaw sanay ka eh. Bababa na tayo, guys. Bababa na tayo, guys. Yan, nakababa na si Manay Jen. Ang aking one and only kasama. Tinatawanan mo ako ah. Dogi ha. Uy, mahangin. Ay. Ang bilis nung kasama ko, oh. Ganda oh. Baka naman ano. Picture ang panalaga ko. Hindi sa tablet, sa Wala man lang sayutin na makita. Ano? Ito maganda rin dito, ano? Meron siyang waiting shed. Eh, namatay yan eh. buti na lang, oh. Ayun. Pagbaba, hindi nakakatakot. Yan. Ganda. Nahulog yung cellphone ko, patay. Oh, yan. Sanay na yung mga tao dito. Kami bababa. Oh, ayun po yung amin. Bababa na po kami. Day, nakakatakot na, day. Hey guys, tapos papahinga po kami ni Manay Jen sa bahay ng kanyang kapatid. Ito, may kasama kaming bata na in-English kami. Joke. Pahinga muna saglit, then mamaya bababa na.
Oh my, ang ganda. Tingnan nyo guys, ang ganda. Yan, makikita nyo lahat yung mga bahay-bahay dito. Yan guys. Oh, di ba? Kaganda. Oh my God, ang ganda guys.